Hi everyone! Welcome to Luto-Lutuan! For today's video, magluluto tayo ng igado. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So let's start! Ang una ko pong gagawin, yung minarinate ko pong baboy kagabi, pakukuluan ko po muna hanggang sa magmantika. Takpan at pakuluan. Habang naghihintay, hihiwain ko na yung mga gulay. Bali yung atay po, minarinate ko na rin po siya kagabi. Pag kumulo na po, hahaluin po natin siya para hindi po siya dumikit. Hindi ko po siya nilagyan ng tubig ha. Bali yung marinade po, sinama ko na dyan. Takpan po ulit natin at hayaan natin hanggang sa matuyo at magmantika. Struggle is real na pag ganito na kasi pumuputok na siya guys. Ang hirap niya ng haluin. Pag ganyan po na mamantika na, pwede na po nating ilagay yung bawang. Hindi ko na po tatanggalin yung baboy. Bali ilalagay ko lang po sa gilid at igigisa ko na po yung bawang. Next, ilalagay naman po natin yung sibuyas at igigisa. Share ko lang guys, alam nyo ba, nung bata ako, mahilig ako mag-ulam ng sibuyas at toyo. Kahit yan lang dalawa, sarap na talaga ako. By the way guys, igigisa na natin yung baboy sa sibuyas at bawang. Kung makikita nyo po, ginilid ko po muna yung baboy. Kasi ngayon po, lulutuin ko po ng bahagya yung atay. Mabilis lang po kasi maluto yung atay. So hindi po siya pwedeng ma-overcook kasi titigas po siya. Hindi na po masarap pag makunat. Kaya tatanggalin po muna natin ang atay at iset aside. Ngayon po, ilalagay na natin yung ibang sangkap. Uunahin ko pong ilagay yung bell pepper at saka siling panigang. Ang bango na ito sa igado, promise. Ang sarap niya. Isa pa sa nagpapasarap, paminta. Kaway-kaway sa mga paminta lover dyan. Next, ilalagay na natin ang sitaw. Yung sitaw ngayon, ang mahal na rin. Magkano bili ko dito sa sitaw? Ang mahal ng mga bilihin. Next, ilalagay naman natin yung talong. Ganito igado sa amin, may gulay talaga. May sitaw at talong. Maglalagay tayo ng konting tubig. Halu-haluin. Takpan at pakuluan. Pag kumulo na, hahaluin natin. Alam nyo ba guys, first time kong magluto ng igado. Nag-search pa ako kung paano magluto ng igado. Pero wala akong makita na igadong lutong Bicol. Yung may gulay. Kasi yung mga nakikita kong igado, wala talaga silang gulay. So ngayon, eto, tsamba-tsamba na lang to guys. By the way, naglagay po ako ng toyo at suka. Mga 1 minuto po ata bago ko siya hinalo. Ngayon po ilalagay ko na yung atay, bell pepper at siling panigang. Alam nyo ba guys, habang hinahalo ko, naaamoy ko na, amoy igado na talaga siya. Kahit first time ko lang magluto, nakakatuwa, nakuha ko siya guys. Alam nyo ba guys, sa probinsya, tuwing piyesta, igado ang isa sa mga favorite ko. Craving satisfied ako for today's video. Masaya akong nakuha ko yung luto ng igado. Sana hindi to tsamba. Thank you for watching! Salamat sa pagsama at pakikinig. God bless! Guys, pagpasensyahan nyo na yung voice over ko ha. First time ko lang to. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Bye-bye!